tayo sa Costa ba ito ang tawag din eh. So ito po dati dito masaya, ang daming tao, daming ano. Kasi dito marami po ito mga ano, dami ito mga hotel. Dami po mga guest po dito dati. So kabilaan po ito hotel po yan, ayan. Tsaka banda dyan, marami po ito dito mga hotel. Banda dyan. Dito ang dami po mga nakaparada dito, mga sasakyan, mga 4 wheels. Dami po nakaparada dyan dati, mga 4 wheels dyan. Dyan. So dyan din po yun. So ngayon wala na. Diyan papunta po dyan sa loob, dami po mga ano dyan, mga hotel dyan. So wala na po eh, parang ang lungkot na eh. Ayan, parang ang lungkot na po ngayon eh. Kumpara mo sa dati po dito busy dito, daming tao eh. Mula maga-maga pa hanggang sa magdilim dito, ang daming tao. Ano mo, bablog po natin dyan sa loob. So itong beach na po ito bayan na po ito eh. Maano ka lang po kundi sa ano yan, pag ano po dyan, ito bayan na po ito, sa likod na po ito ng bayan eh. Sa bayan na po ito ng Baler. So kasi itong bayan ng Baler sa tabi ng dagat. Para ka rin sa Mindanao dito sa Baler na ito, sa tabi ng dagat siya. Medyo mahangin na. So ito po. Dito talaga, kahit kailan talaga medyo maalon-alon po talaga yan. Doon po tayo galing ngayon, doon sa dulo hanggang doon po tayo. Ayan. Ayan. May nagsasakay pa doon ah. Ayan. So ito po mga ka-BJ. Yun. Kaya po mga ka-BJ. Mahaba po yun hanggang doon. Mahaba po ito. Mahabang beach po ito. So dito libre din po ito. Para pa mga beach sa Tawi-Tawi libre. Yan. Mahaba po ito mga ka-BJ. So dito marami mga artista din na pupunta. Marami po dyan. Marami. Ayan o. Dito po sa bayan po ito mismo ng Baler. Pagka pupunta ka lang po, basta pagpunta mo lang dyan, bayan na po ito ng Baler. So ayan o. Mahaba po ito, mahaba po. Ganyan lang. So yung alon dito, ganito po yun, araw-araw yan. So din eh, tingnan natin yung mga hotel dito. So dito marami po ito dating guest nila. Ayan. So tingnan ninyo mga ka-BJ, wala na. Medyo may swimming pool pa rin siya. Beach house. Mga ka-BJ. Kunti na lang po yung mga tao. Kaya po may swimming pool po siya. Ayan. Ayan po, swimming pool nila. Grabe yung swimming pool eh. Ba't nasira ito? Nasisira yung bumigay. Siguro sa alon ito. Ayan mga kabibig. Masdan po ninyo. Maganda ito. Tapos mamaya punta po tayo doon sa kabila naman. Punta natin yung kabila. Ayan.
po dito, yung araw, marami daw po mga artista na pupunta din eh. Marami sila din na pupunta mga artista. Yun. So ito po mga kabidyo yan. Open na open po sila yung mga beach, yung mga ano dito, yung hotel dito. Ayan po mga kabidyo. So mahaba po ito hanggang doon kasi lang mahaba, bababa na po tayo. Punta pa naman po tayo doon sa kabila. Ayan po mga ka-BJ. Ayan. Yung mga nagtatanong kung paano yung Baler, ito na po, ito po, bayan po ito ng Baler. Ayan. So, lalabas ka lang kunti sa bayan ng Baler. Paglabas mo lang kunti, ito na, beach na siya. Siguro mga 500 meters lang ito mula bayan eh. Malapit lang ito. Parang sa likod lang siya. Parang nasa likod lang siya ng bayan. Biglang liliko ka lang sa kaliwa, may isang kanto dyan, liliko ka lang sa kaliwa, pasok mo sa skinita, yun na ito. Lakarin mo lang po, pag pupunta ka ng bayan, pwede mo lakarin lang. So, ito mga ka-video, ayan. Tingnan ninyo. Araw-araw po yan, ganyan yan yung alon na yan. Kuhumpay lang po yan, pero kunti lang. Pero yung sabihin natin na yung mawawala yung alon, hindi po yan. Kuminsan naman, mas malaki dyan, kunti. Pag malaki dyan, kunti, bawal na po maligo dyan. May nagpabantay na dyan yan. So, kumbaga, itong alon na yan, normal na po yan dito. Ito po yung beach namin, ito, Sabang. Sabang Beach. So, yung hotel na yan, yan ang Costa Hotel. So, dagdagan mo lang ng isang A, kapilido na po ng ano ko, ng misis ko nung ano, Acosta. Yanan po, Acosta yan. Tinanggal lang po yung isang A para hindi po mabisto ng mga taong bayan sa kanila yan. Pero lang joke. Costa Hotel o Resorts. Ito po, Sabang Beach. Ayan, sarap ng tawa. So ito po mga ka-BJ, tingnan ninyo. So tingnan po natin dito. Ayan. So masarap po dito maligo ng maga-maga. Sa maga-maga po masarap dito maligo. Punta ka rito mga alas 6. Alas 5:30, alas 6 hanggang alas 7 ganyan. So masarap dito maligo. Kasi dito pag dito po tayo nakaharap, diyan po sa umaga. Pag maganda po ang panahon, dyan po ang labas ng araw. Yung haring araw, dyan po lumalabas. Ay sa maga-maga. Kaya po, pag magandang panahon, mabuti po dito. Kita-kita mo po yung labas ng ano, ang haring araw. Ay, sorry po, sorry. Isang hotel po ito. Yan. Hotel po yan. Ito. Kabila, yung kabila. So, marami din po dyan sa loob ng hotel. Dyan, marami siya. Maraming building doon. Yan, ang gaganda rin po yan. Yan. Ngayon, kung saan pa kayo pupunta, lahat ng mga pinpuntahan natin, puros walang tao, puros nakatenga, lahat. So ito po mga sakay gabi ko, BJ, patuloy natin, mga nagsasakay. Okay, ito ito maganda. So dagat sila nagsasakay. Beach soccer ito. Ayan o. Ayan ang bola sa dagat mo. Yan ang tunay ng mga players. Ito ang color nila.
ka-BJ, tingnan ninyo. Mahusay yung goaler. Mahusay. Kahit nasa dagat na po siya, hindi okay rin, tuloy. Maganda, ayun. Mga ka-BJ, so ito lang problema, walang uniform. Ito na ninyo, sa dagat na po yan. Ito pa ang problema dito, mukha-mukha na lang. Dahil walang uniform eh. Sabagay sila rin ito, mga magkakakilala din eh. Patay, sabog, patay. Game. So ayan, ito po mga ka-BJ. Ito magandang laro ito. So tingnan niyo yung goal nila, tingnan niyo. Yung ano lang, yung pat-pat lang tinatayo at saka yung sang ano. Ito po. Paano rin po natin ito, sakay po ito sa ano, sa Sabang Beach. Dito po sa Baler, Aurora. Medyo mahusay na rin sila siguro, baka araw-araw siguro ito ginagawa nila. Oh. Ayun po, pinasa po sa isa, tinitira naman po nung isa. Ayan, nagagawan na po ng bola mga ka-BJ. So sige pa po, continue na po. Sige, sipa, malapit na po sa goal. So ayun, sige pa, sipa. Patay, wala. Nasapo po ng goaler. So ito po kanina na ano po ito, na corner pa po sila yung kabila. So ito po, panurin po ninyo ito, mga beach soccer po ito mga ka-BJ. Ayan o. Ayun, sinipa na po ng goaler yung kabila. So nabuka ka po ng isa. Ayun, napunta po sa dagat. Sige pa rin, kahit nasa dagat. Sige, panaan. Ayun. So ayun po mga ka-BJ. Sige pa, ayaw po magpasa ng isa. Ayaw po. Sige, nakagaw. Ayan. Nadakuha naman po ng kabila para papunta man po dito. Ayun, mga kabila, out. Ito po, ayan po. Sinipa po ng goaler mga ka-BJ para sa kabila po mga ka-BJ. Ayun na po. Malayo na puntahan. So ayun, napunta po sa dagat. So ganoon po, nabalik po sa kanya yung bola mga ka-BJ. So meron pa isang bata nakasali. So pupunta sa isa, nakuha ng goaler. Ayun. Ito po mga ka-BJ. So napunta po ulit sa kabila. May tanong isa, naagaw. Para papunta po dito sa kabila na naman. Ayun, sinipa na palayo. Ayun, na-out ang bola. So in favor sa side kick. Ayun. Parang hindi pantay po yung mga players. Yung kabila parang may mga liliit, mga kababata. So yung kabila parang ang lalaki.
mga ka-BJ. So maganda ito siguro talaga kada hapon ito dahil marami po sila nanonood, marami po mga fans. Ayun, pasok, sige. Naaga, okay, nasipa, napunta sa iba, wala. Ito po mga ka-BJ. Hindi po dumamasagot. So sige po mga ka-BJ, hindi nila lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat po mga ka-BJ. Ayan, tingnan po ulit natin. Tingnan natin pa kung nakabuhay pa dito yan. Mausay dito bata, kahit bata mausay ah. Ayan, sige po, kahit sa dagat, sige, tuloy po, tuloy. So, dito po yung bola. So, naagod po ng kabila. Malingsi rin po yan. Maganda po yung mga maliliit eh. Medyo mapayat, malingsi po eh. Ayan po mga ka-BJ, mahusay ah. Mahusay ah. Oh. Tumama, sinipa, tumama po sa iba. So na-out po. Sige po mga ka-BJ, hanggang dito na lang po tayo. So maraming salamat po. Mga ka-BJ, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless, mabuhay po tayo lahat mga Pilipino.